Ang buhay ay isang regalo. Ito'y dapat ipagpasalamat at ipamuhay ng tama. May mga pangyayari nga lang na paminsan ay bumubulag sa ating kapasidad na makita ang kagandahan ng buhay at maging sanhi na tayo ay maging negatibo. Paminsan dahil sa karamdaman, problemang pinansyal, suliranin sa relasyon at sari-saring stress ay parabang napakahirap makakita ng dahilan para maging positibo. May mga iba na nagiging bitter, may mga iba na tila nawawala ng pag-asa. May mga iba na parang wala nang makitang dahilan para maging positibo sa kanilang kalagayan. Kabilang sa mga ito ang mga taong sumuko na. Merong author na nagsabi, Don't die before you die. Tinutukoy niya ang tuluyang pagsuko ng iba sa mga problema na kahit sila ay nabubuhay pa, ay hinahayaan nila na ang karamdaman, problema o ano pa mang hamon ng buhay ang siyang mag-define ng kanilang buhay sa halip na ang kanilang pagtitiwala sa Diyos. Ang sabi ng Bible, naisip ko na walang pinakamabuting gawin ng tao kundi magsaya at gumawa ng mabuti habang nabubuhay. Sinabi ito ni Haring Solomon matapos niyang banggitin na ang buhay ay binubuo ng iba't ibang seasons. Merong masaya at merong hindi. Ipinapaalala din niya na ang nagpapaganda sa mga seasons na ito ay ang katotohanan na ang mga ito ay nangyayari sa itinakdang panahon ng Diyos. Ibig sabihin nito, pinahintulot ito ng Diyos. At ipinapaalala din ito sa atin na ang ating pag-asa ay hindi dapat sa pabago-bagong sitwasyon na kasalalay, kundi sa hindi nagbabagong katapatan at kapangyarihan ng Diyos. Piliin nating magalak sa anumang sitwasyon. Ang pag-asang taglay natin sa gitna ng suliranin ay nakapagpapalakas sa mga taong nakapaligid sa atin. Isang kilalang preacher na walang braso at walang kamay ang nagsabi na nagbago daw ang kanyang pananaw nung magtuon siya sa kung ano ang meron pa siya kaysa doon sa wala na siya. Ang bawat hininga ay regalo pa rin ng Diyos at ito ay dapat ding ipagpasalamat. Hayaan mo na ang mapagpasalamat na perspektibo ang siyang umiral sa iyong pag-iisip. Kung ikaw ay nawawala na ng pag-asa at tila namumuhay na parang wala ng silbi ang pagiging positibo, alalahanin mo na ang lakas ay sa Diyos nang gagaling at ang buhay ay nananatiling regalong dapat gamitin ng tama hanggang sa huling sandali. Ang kamatayan ay may takdang panahon. Hanggat hindi pa ito dumarating, ay patuloy mong ipagpasalamat ang regalo ng buhay at ipakita mo ito sa pamamagitan ng iyong pagiging positibo.